Hello mga ka-MSME, kamusta ka na? Kamusta ng ating negosyo? Kamusta ang sales? Yes po, binago na po natin ang araw po ng ating pag-upload ng ating video mula Wednesday, magiging Saturday na po tayo sapagkat meron po tayong mga reels na ina-upload po natin sa ating Facebook page. So kung gusto, o sa ating Facebook account, so kung gusto niyo po makita yon, follow niyo po sa aking Facebook, sa Facebook ko po at nandiyan po sa description below kung saan niyo po ako makikita sa ating Facebook. So for today's video mga ka-MSME, ang pag-uusapan po natin is paano nga ba natin mapapababa ang ating mga taxes legally. So hindi po tayo mag-uusap ito ng illegal, kundi ang pag-uusapan lang po natin ay legal na pamamaraan para bumaba ang ating taxes sa BIR. Handa ka na ba? Kung handa ka na kay MSME at handa na rin ako, maraming salamat. This is your Goody Addy, your MSME advocate, and welcome to your guide in business. Hello mga ka-MSME, so ang pag-uusapan nga natin today ay ano-ano ba yung mga paraan na legal na para mas bumaba ang ating taxes sa BIR. So meron tayong 7 ways or 7 na pamamaraan or 7 pamamaraan para mapababa ang ating BIR taxes. Ready ka na? Let's go! Before we talk about and how to minimize our taxes, pag-usapan muna natin konti lang kung bakit ba kailangan natin magbayad ng tax dito sa Pilipinas. So according sa law, anyone or kahit anumang enterprise na nag-i-income, dapat talaga tayo magbayad ng taxes. And also, to give you or to emphasize, itong tax natin, ito ang ginagamit ng ating gobyerno para magpagawa ng mga infrastructure, ng mga bridge, ng mga roads, at marami pang iba. Kasi hindi naman tayo directly nagsasabi na, oh, ito yung bayad ko dyan para sa road na yan, di ba? Napupunta ito sa government, and the government using these taxes para sa mga infrastructure dito sa ating bansa. The first way on how to minimize your tax is so you need to choose wisely kung ano ba ang maging structure ng business mo. Dito sa Pilipinas, we have like 4 common structure na ginagawa ng mga negosyante. Unang-una dyan is the sole proprietorship, wherein mag-isa ka lang sa iyong negosyo, ikaw ang magmamanage, ikaw ang magde-decide, etc. Then the second one is the partnership. So sa partnership, you will have 2 to 5 partners sa iyong negosyo. So hati yan yung magiging hati yung responsibilities mo sa negosyo na yan. And the third one would be the corporation. So the regular corporation would be 5 people to 15 people na pwede mo makasama sa negosyo mo. So, marami pang mga pwedeng maging topic natin dyan, but I think I already have a video for that. Then lastly, yung fourth one natin na category would be the OPC or the one-person corporation. This is just like the single proprietor, pero ikaw ay parang corporation. You will have your nominees na in case na may mangyari sa iyo, may magmamana ng iyong negosyo. The second way on how to minimize your taxes, it would be you need to choose your income tax rate wisely. We have 2 options. The first one will be the graduated income tax rate. Dito, meron tayong tinitignan na tax table para ma-determine kung magkano ba babayaran mo na taxes. The second one will be the 8% flat tax rate. Dito naman, wala siyang tax table. Ang meron lang dito is meron kang 250,000 exemption, and beyond the 250,000 exemption, 8% of that would be your tax payable. The third way on how to minimize our taxes is to choose our tax category wisely. So we have non-VAT and VAT. If your income is less than 3 million annually, then you need to choose non-VAT. But if your income is 3 million and up annually, then you need to choose VAT. Para pag naging non-VAT ka, ang babayaran mo na taxes would be 3% of your gross income. While for VAT, ang babayaran mo would be the 12% of your net income. The next option is very helpful. So ito yung dapat ma-maximize nating mga MSME. So we need to apply BMBE sa DTI. Because for BMBE, meron ka kaagad, exempted ka kaagad na magbayad ng income tax mo. So ibig sabihin, you just need to file your income tax but you are not going to pay any income taxes. So kaya mas maganda talaga na mag-apply tayo sa BMBE. I won't discuss it further because meron akong video about the BMBE alone. So, ilagay ko lang sa description below para mapanood nyo na mabuti para super detailed talaga all about BMBE. And the next way on how to minimize your taxes, you need to properly record your allowable deduction. So, ang pinag-uusapan natin dito na allowable deduction, pag sinabi natin allowable deduction, these are the necessary expenses para kumita ang kumpanya mo. Pero,
So, allowable deduction, para masabi siya na allowed yung deduction na yon, dapat meron kang resibo sa expenses na yon. At the same time, dapat naka-record ito sa inyong book of accounts. If not, then BIR will not going to accept it as your expenses. Ano-ano bang mga halimbawa ng allowable deductions? Ito yung mga ating contributions or ating mga donations sa charity, ang ating mga benefits na binabayaran sa SSS, Pag-ibig and PhilHealth, yung mga depreciation ng ating mga equipments, at marami pang iba. Nasa listahan naman natin yan. The sixth way on how to minimize your taxes is to avoid tax penalties. So, hindi lang BIR ang nagbibigay ng tax penalties. Kahit ang ating mayor permit or ang ating city hall is nagbibigay din sila ng tax penalties kapag delayed tayo magbayad ng ating tax assessment or yearly or annual tax assessment ng ating negosyo. So, sa BIR, kailangan din natin mag-file ng tama, kaysa BIR, kailangan din natin mag-file ng naaayon sa mga deadline nito. So, right now, may bagong binigay ang BIR for VAT, hindi na ito siya monthly nagbaba, o hindi na tayo monthly nagpa-file, kundi ito ay naging quarterly na. So, you need to know ano ba ang mga deadline ng ating mga kailangan i-file. Remember, kahit zero sales tayo, kailangan pa rin natin mag-file sa BIR kasi kapag hindi tayo nakapag-file, that is another penalty. And also, for BIR, we have 3 types of penalty. This is the compromise, the surcharge, and the annual interest. Pag sinabi natin compromise, this is a specific or this is a standard na penalty, depende kung ano ba yung hindi mo na i-file kay BIR. Pag sinabi naman natin surcharge, this is about 25% to 50% of your basic tax na kailangan bayaran. And annual interest would play between 12% to 20% annually. Before we proceed to our last way on how to minimize our taxes, I would like to encourage you to click that subscribe button para kapag may mga bagong videos, you are going to get notification from YouTube. So, favor ko na lang po yan sa inyo mga MSME para mas ganahan ako gumawa pa ng iba't iba pang videos para sa inyo. So, kita-kita tayo sa next videos. Ba? The last but not the least way on how to minimize your taxes is to hire to outsource your tax accounting, bookkeeping, and tax filing. Why? We understand naman that as MSME owners, we have really a very tight budget. Pero alam nyo ba na mas makakatulong talaga na i-outsource natin yan? Not because we can do that, our business but if we're going to really to check yung mga magiging benefits mo kapag nag-outsource ka, kagaya ng Jar Custody of Business Co. Ltd, in-outsource mo ang aming company, you are going to save something talaga aside from ma-make sure mo na mapapa-minimize yung mga taxes mo. So, here are the benefits kung bakit ba kailangan mo mag-hire or mag-outsource ng isang tax accounting. So, ayan mga ka-MSME, I hope na marami kayong natutunan for today's video and I hope na makikita-kita pa tayo next week sa aking bagong video. So, again, this is Goody Addy, your MSME advocate, and this is your guide in business.